oximeter. So, nabili natin to kay Lazada around 250 below. 250, 200, 250, mga ganyan. Nalilimutan ko lagi yung presyo. Hindi ko mati-check. Pero mura lang, 250. Meron itong tagpa 500, 1,000. So, bumili lang ako na itong medyo mumurahin. So, para sa ambal From the word itself, word niya, sabi niya, false. O pulso yung sinusukat dito yung tibok ng ating puso actually sa mga extremities sa daliri sa pag sinabi mo kasi dating pulso ang ibig sabihin niya nandito ito pulso nandito daw ang pulso natin di ba so pero technically ang ang kinukuha dun sa pulso is yung pintig ng ugat natin so pwedeng sa daliri pwedeng dito pwedeng sa leeg, pwedeng kahit sa puso mismo, yung tibok, o pwede yun. So, ayun yung pulse. Yung oximeter, ibig sabihin oxy, yung oxygen. Sinusukat niya yung oxygen sa dugo. Para saan ba ang oxygen? Para saan nga ba? Anyway, para sa ano siya? Sa una-una, kailangan ng oxygen ng brain natin para mag-function siya ng maayos. Pag naubusan ng oxygen ang brain natin, may tendency siyang mamatay. So, hindi nga lang tendency. Mamamatay siya talaga. So, kung minsan, less than 5 minutes daw, uh, more than 5 minutes, na walang oxygen ang ating utak, magkakaroon, pwede tayong makoma, pwedeng may part ng brain natin ang mamatay, etc. So, di ba, kaya usually yung mga nalulunod nire-revive nila agad kasi nga kailangan may pumasok na oxygen sa otak so pag wala ka kasing oxygen ang unang mararamdaman mo is parang kang inaantok nahihilo then hanggang sa makatulog ka then matyugi ka ganoon na mangyayari nun so actually makikita naman sa katawan mo pag wala kang oxygen hingal na hingal ka hinahabol ng paghinga mo. Yun eh para binibigasan niya yung paghinga para umabot yung oxygen sa utak mo. Umikot ng umikot. Pero kung wala talaga, kung hirap na yung katawa mong magkaroon ng carbon dioxide sa oxygen exchange, wala na, wala mangyayari sa'yo. Dapat kasi pag magagalaw, magpapa-hospital ka na. So, ayun ang purpose ng pulse oximeter. Ha alamin niya kung yung oxygen mo sa katawan mo ay inap pa ba. So usually mga normal na makukuha mo is mga 95 to 100 oxygen saturation. yun yung mga normal sa tao. Sabi nila, hindi ako, ako doktor. So accordingly, pag 90 to 95, medyo mild hypoxia ka na daw noon hindi mo ka pa kailangan magkaraw, mag sa oxygen tank pero medyo hirap ka ng paghinga Nin, na, uh, 85 to 90 or 90 below kailangan mo nang mag oxygen so yun ha? 90 below kailangan mo nang mag oxygen pag pumatak ka pa ng 85, 80 mahirap na yun, dapat nasa hospital ka na pero kung ikaw ay 90, 90 na below magpa hospital ka na So, hirap ka na kasi sa paghihiga yun. Baka may problema ka na. May, may ugat kang kung ano ba, ma, may sumabok na ugat or what. Mabuti nang pumunta kayo sa doktor para magpack check up. So, ito ay pangtulong lamang para i-determine yung problem. Basic problem. Hindi yung source ng problem. Ha? Ah. Ang pinaka-problem mo, oh, kumbaga dito, ang alam niya lang, inap pa ba yung oxygen mo? pag hindi na, punta ka sa ospital para yung mga doktor magsabi sa iyo kung bakit wala ka ng hangin bakit kinakapas ka sa hangin so tandaan natin katulad sinabi ko, pag bumagsak kasi nang bumagsak yung oxygen level mo pwede kang mamatay o makoma, etc so, try na natin ito si pulse oximeter ha so, simple lang naman sya ito naman yung distraction na distraction for instruction tawag ko lang lagi distraction so simple simple LED nya on nagaya ng battery yan so lagay natin nakasulot naman positive positive negative negative i-arrange natin positive to positive alignment negative to negative alignment ya then kabit swap Diba? Hindi ko marunong mag-shoot ah. Then, on. Yan. So, ayan yung LED mo. So, wala pa kasi wala pa ang daliri. Anong daliri ba gagamitin? Oops, madali ka mo ikaw. Nakakahiya. O, dito. Sabi nila, ito daw mas maganda. Daw, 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 ha? Pero usually, ito sa atin dito nilalagay eh. Pero kahit alin naman dyan, yung halos di naman nagkakalayo. So, kung mapapasin na nyo sa loob, kita ba? Hindi. Doon sa taas, merong parang ilaw yan. Tapos sa baba, may sensor din. So, ayun yung panggagalin. Iilawan mula sa taas. So, sa baba, sensor. Titingnan kung ilan yung ilaw ng lumalabas. So, tandaan nyo, dapat wala kayong Q-Tix. Kasi makaka-apekto yun. Wala kayong mga dumi-dumi dyan. Makaka-apekto sa reading yun. So, ngayon, kabit natin. Oops, on natin. And syempre, wag din kayo malikot. So yan, binabasa na po. Binabasa, binabasa. Wala yatang mabasa. Oops. Ano sabi? 95. Ang aking oxygen 95. Ang aking beats per minute. So 95, 95, 94. SPO, 95. SPO, 94, 95. So normal pa ako. Within range pa ako eh. So nagbabago-bago kasi pag naglilikot ka. So within 95 to 100. Basta 90 to 100, okay ka pa. Parang ganun. 90 below medyo mahirap na kailangan mo na ng oxygen yan gumagana so again para saan ho ba to eto para mamamatay to after ilang seconds na walang gumagamit o mamamatay helpful to lalo ngayon may panahon ng COVID kunyari may dumaing sa inyo sa pamilya na nahihirapang huminga kabit nyo to pagkabit nyo at sinasabi niya ayaw ko mag ano ko magpa -ospital. kahit hirap na hirap siya huminga at nakita nyo dito sa sensor N90 eh below na ay kalad siya ka rin yung napapunta ng ospital pilitin nyo na pag 90 below o kaya naman baliktad yung tao ay eh, sabi niya eh nahihirapin siyang huminga kinabitan niya to lumabas 95 normal yung oxygen level pero sabi niya nahihirapan ako huminga gusto ko magpa hospital sundin so, niyo yung tao wag niyo susundin to ibig sabihin katawan niya yun kung minsan kasi may error din to kung sinabi niyang nahihirapan siya mag huminga at gusto niya magpa hospital dalhin niyo sa hospital so tandaan niyo hindi masama ang magpa hospital may kung may gusto dalhin kung ayaw at sa tingin nyo'y delikado ng kalagayan na kalagayan niya, pilitin. Nga lang, magastos, totoo. Kaya ayaw naman ng ibang tao kasi magastos. So, ready nyo ho yung mga pill health nyo. O kaya naman yung, meron tayo di bang yung, yung, yung gobyerno nyo na project na, nalimutan ko ang tawag to. Yung sa, parang sa pill health, one, ano lang, something, something. So, kung ano man yan, isusulat ko na lang below. Basta yun. Pang tulong lang to. Para magkaroon kayo ng bataya kung kailan nyo pwedeng sabihin na pilitin o dalhin ang isang tao sa ospital. Basta kung nahihirapan na siya at lumabas dito ay 90 below, pilitin nyo. Yeah. Pag gusto niya naman magpa-ospital pero dito ay 95 pa siya, Huwag nyo pigilan. Dalhin nyo sa ospital. So, ito, maganda na may ganito kayo sa bahay. So, bili kayo, mga 250 lang naman, 100, 500 below. Although, no offense ha, talagang sa iba, malaking bagay yon Doon sa iba naman na kayang i-afford rather than bumili kayo ng iba pang bagay na kung ano, ano lang bili kayo additional damit bili muna kayo nito may kagamit eh malaking tulong din to nung na-hospital yung tatay ko pinabili kami na ito kasi nga nahihirapan na siyang huminga so from time to time na check, -check namin yung kanyang oxygen saturation although bandang huli medyo matanda na kasi nalimutan niya na talagang huminga at sugi na siya so, although kahit papano humaba yung buhay niya kasi dahil sa mga ganito nakakatulong din na mamonitor mo lagi pag ano bumaba dalhin namin sa ospital o kaya naman kung hindi pa ganun kababa may ready na kami kasi yung oxygen tank binubuksan yung oxygen tank para hindi siya mahirap ang huminga anyway po subscribe po kayo below any comment and suggestion klik lang sa baba. Until next review tayo. Thank you.